Yes, hello mga subscribers, likers. Magandang umaga po. Ngayon po ay January 15 and it's my birthday. Mga subscribers, likers. Muli ay nagpapasalamat ako sa ating Panginoong na may gawa ng langit at lupa sa pamamagitan ng kanyang pagtutunan ng ating Panginoong Jesucristo sapagkat biyaya at kaligtasan, kagalingan, lahat-lahat ay pinagkakaloob sa atin. So, again, itong araw na ito ay meron tayong mga therapy. So, birthday therapy ang tawag ko dito. So, bibigyan natin po sila ng ating, sabi nga, duty first, kahit birthday mo, mag-duty. So, ito ngayon yung ating gagawin sa ating mga pasyente. So, kung tayo kay stroke patients, ayan, Marciano, Hueco. Ito ay bedridden. Punta natin to. And then after this, punta naman tayo kay Horacio Asio Bingkang. Kung may time pa to, pupunta natin. At kung hindi naman, so siguro we will schedule for this, but kailangan natin magampanan yung ating tipunan for this. And after this, so may konting konting celebration tayong gagawin, but ang pamilya lang naman. So hanggang sa muli, ito po si Budol Magkimping. Lahat po bumabati sa akin ay nagpapasalamat ako at nakakaalala ay nagpapasalamat po ako. So wish ko na pagbuting ko po, hanggang mabuti pa po ang serbisyong igagawat sa ating pasyente for their speedy recovery program. With the help of God. Again, I have my verses again. My favorite verse is Exodus 15:26. The Lord is my healer. And the Proverbs 3:5 and 6 again. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. God bless po at marami pong salamat at patuloy pong supportan at panoorin po yung aking vlog and some other journey, iba't ibang case, iba't ibang sitwasyon ng aking i-upload para lagi po kayong updated sa aking load. Please subscribe, like and share my YouTube channel. God bless po. So guys, ayan, lugaw muna si Budol Magkimping dito. And after this, takbo tayo. Since the brown out, ano siguro mga tulog. Ayan. Kaya may yan eh. Hoy, dito ko! Yan o. Ito rin mamaya yan. Tapos natin. So, lahat ng mga takapandaka kayo dyan, kain kayo rito, masarap. Sa lugaw ni tropa. Ayan. Lapit sa may District 1 to guys. Ayan. Si tropang Robin. At yung kanyang misa. Yun, yung kanyang misa. Alam ko ginagawa na ito. Busy ka na naman. Oh. Panoorin niyo mamaya yan ha. Oh. Bawal. Masela ngayon. Maselan. Tulog pa si Kuya ito guys. Ito na tayo. Tulog pa si Kuya. Brown out pa. Nakaw. Medyo malamig naman. Pero meron silang improvised na electric pan dito. Ayun. So, kaya naman carry. Ayun. Oh, shut out. Oh, shut up. So, shut out. Shut up. Oh, shut up. Oh, sino babatiin mo? Teacher mo? Teacher. Oh, sino pa? Dali. Papa ko. Oh. Sino pa? Classmate ko. Oh, ba? Dami yung classmate ko, ha? Oo. Lolo mo, di ba batiin lolo mo? Tsaka lolo mo. No. Ang lolo mo, no? Mami, daddy. Mommy, daddy. Ayun, oo. Ayun. Tulog pa itong mga to. Mami, ikaw ang mag-ano, ha? Videoer namin, ha? Marunong ka? So guys, ayan, tulog pa ito. Naghahanda pa sila. So mamaya-maya, therapy lang kami. Ayan. Dilim. Ayan. So guys, dito brown out. So pagtsaga natin muna yung ating, ayan, yung ating vlog na yung upload. Pero at least, ayan, nakikita naman si Kuya. Kita ba? Kita naman ba? Kita ba? Ayan. So, check natin. Ito lang. Ayan. Ito ba ba?
mga ghost. Tapos tayo. So ngayon po ay January 15, ngayon po ay Miyerkules, ayan, so therapy ulit. Kayo nagpapapat? So this is a 5-session therapy ni Kuya Marciano Hueco. So siya po ay bedridden and pray muna kami bago mag-therapy. So samahan niyo po kami sa amin during ito. So God bless guys, all of you. Tara, tayo. Tayo lang. Tayo ka lang. Tayo ka boy. Hawakan ko si Lola. Alala mo yung sa Los Angeles na ano? Ayun. Ang bahay. Saan na sulit? Lahat na sulit. Los Angeles. Trending din yun. Hindi sa Angeles, meron sa Angeles. Hindi, Los Ah, Los Angeles. Los Angeles. Los Angeles. Buong ano. Isa lang ang bahay na tira. Trending yun, no? So let us worship God with spirit and truth. Natakilan Diyos Ama, maraming salamat po muli for this morning, Lord God. Muli, gagamitin mo ako ng kabilang instrument, Lord God. Kay Kuya Marciano, Panginoon, Lord God, sa kanyang kalagayan, Panginoon. To you, Lord God, have faith, trust you, Lord God, Almighty Father, to you. Okay, Lord God, muli Panginoon, bless mo, mga Panginoon. Nag-aaral, Lord God, aking dalangin sa kagalingan, Panginoon. At salamat din po, Lord God, sa kanyang pamilya. For your support, labing kayo, Lord God, ay binibigay nila sa kanila, Panginoon, Lord God. Lord, sa Mark 11:22, our faith in God, naginiwala ang Panginoon, nothing is impossible. Bless us, O Lord, sa pangalan po ni Jesus, maraming salamat po. Amen. And amen. Tulong. Tulong. Nakapikit lang siya. So, brown ngayon, panakaki, no? 8 to 12, brown out. Kung baga improvised light lang, tsaka improvised aircon na yan. Hindi, bumagya po yun. Hindi nakita. Parang ghost. Sinanis niya. Ayan. Doon naman. Friday na lang mag-full therapy. No. Burnout eh. Sa kabila natin. Ayun, sa kabila natin. Hindi ka may mga improvise. Sa kanila, wala lang. Magkano ba? Kung magalang ba? Magalang. Sa kamay sa... Sige po sa therapy natin. Kasi mo siya? Gusto mo naman din. Ito naman ito. Minsan, wala na naman yung kamay niya. Diba? Hindi active sa mga pagkakas. Naging active kasi pag gano'n, pati yung pag-upo. Hindi ko na hinahawakan pag umuupo siya. Nawalis. Mas isip. Sinabi tayo. Ini sila. Ya. Ano nasa ito? Underground. Underground therapy. Kasi may request. Kaya pa hindi ko? Ano?
Sa ron, no? Sakta siya ron. Gisig-sig. Nasa balit pa. Hindi ka mag-bake. Hindi ka mag-bake. Ngayon na to. Ito mga Ma, gusto mo na lang yung ano? Yan, yung dito. ano ba kung paano? Wag mo sasawin mo ito para. Pwede naman ano, hindi ko pa ginagamit mo. Alam mo mag-magluto ka. Ayan. Congratulations. Kunti ka tayo kuya. Kunti lang. Kunti mo lang nito. So, imamasage ko na yung kamay. Ano yan? Yung grip ko na yun. Hindi, bukas. Wala ako. Baka bindang-bindang. Parang may palaw na rin. Kasi pag ginagano mo siya. Hindi, tsaka yung bigat. Dati, parang landang gulay lang. Okay mo, natong pa? Ano na ito? Ano tatamad ba? Balik ito? Stop talaga. Stop talaga, no? Gusto ang blood clot niya? Ano na po siya? Nagtatanggal na po ata. Pag may blood clot niya. Pag natanggal naman niya, magagamot yan. So matutulungan tayo ng ano. Hindi ko lang po alam kung papasitispan po siya ulit. Itin ay sa stomach check up. Pag natanggal naman ng NGT niya, magagawa. Diba? Kailangan ko sa tayo ang NGT. Haba niya, diba? Kung nakakalunok naman siya, tax mo. Ganun siya, tax mo para ano. Para matanggal ang NGT. Ha? Kung matanggal yan, lalakas yan. At nagdala kasi niyan, effect yung NGT mo. Na? Wala pa. Ano ba? Diba? Yung reaction mabilis na. Na? Hindi mo pa lang mabuksan yan. Na? Hindi mo pa lang mabuksan. Mga ganyan-ganyan. Okay, wala lang rapid yun. Hindi mo pala ako pumukas. Ano yan? Kasi nag-brown out. Ano po yung sa malalakat na flies? Friday. Gusto ko ng iba? Dito ko ng Friday. Ba't lagi brown out? Ano nangyari na? Parang may Ginagawa silang bago? ginagawa po silang ibang replacement yung dapat kahapon. Ang sarili. Siguro- Change call tayo. Change call. Nagreklamo. Kasi tanghalin ka. Dapat eh. Hindi maaga. Diba? Kasi umaga okay pa diba? May kaya? Ay, pumasok ah. Hindi siya pasok kahapon. Ito si Mang Pepe, hindi na papasok. Pasok ka. Nagpa-inject siya kahapon. Hindi pumasok. Nakalimit ng aso. Naku, sino? Sumasok siya. Basta namin. Umagat ka ha. Nagpansyak na. Yan. Isa pa lang bukas yung isa pa lang. Saan? Saan ba yan? Ang kay Dr. Saya, Magkano kabinji? 1-3. Hindi ba naman? Mahal pa rin sa aso niya.
Yan, nakaupo na si Kuya, guys. Yung ano niya. Tumutog siya dito daw. Tapos ibaba mo yung ang gusto ko siya dahil hindi ko. Ano yung mukha? Oo nga. Hindi ko daw. Parang ka. Dali ka, Kuya. Lambot na dito na. Alin ma? Nakakabili siya, oh. Ayun. Lambot na. Nakaka-fancy naman ang taas mo. Tumakas na ito. Ito. Mababa ko na parang hindi ko nahirapan. Tinirapin mo sa... Nag-aaral pa lang ako, tinirapin mo. Ganito. Biglang tumayo. Ano ito? Tsaka masahe ko sa wala mga pa sa baka ito. Ano ang pira? Wala. Muna, no? Diba? Very good na, no? Tibay na yung balakang yan, no? Oh, ba? Yes, guys. Ito, 5th session. Nakakaupo na si Kuya. Yan. Naman dati, uga-uga, di ba? Tibay na, oh. Ha? So, minus lang sa umaga, ano ito gagawin nyo? Paupuin mo siya. Pag nangalan. Higa. Para tumibay dito niya. Kasi hindi titibay lang pagkapuri ka. So, kung ito gagawin niya, orasan mo yung pagkano niya. Ano naman po, ano ba, pinapakain naman eh, ano, nakaupo siya, minsan maabot siya ng isa't kalahating oras na ako. Umaga, pag umaga, nilalabas na ako wheelchair. Ikaw. Nakalali ka lang. Yan. Nice pa. Yung nahirapan siya. Hirapan. Buta na rin siya. Yung okay na siya. Hindi mo. Nakala ka? Ano? Ito, di ba? Sapatong tayo. Bang. Nakalali yan. Control na siya. Oo, sige na ito control. Diba? Kukulitin natin yan. Ay, wala pa. May battery yan? Meron. Papangin mo yun naman. Oh, mukhang hindi ka papangin.
Tis mo kaya, tis mo konti. Tis mo konti. Tis mo konti. Ayan. Paggalaw na yan. Eh. Excuse me. Lagi problem sa Friday ha. Hindi mo kaya ha? Ha? Mas makakausa ka namin siya. Saka ano na. Sige, pag-intera ka sa tayo. Kaya na tulo kaya. Ako po siya. Relax na yung lower back mo. Very good. Diba? Step by step. Yun dyan, pag upo. Yung pag tayo. Diba? Gumalaw to. Matik na yan. Tatayo tayo. Tapos yung tayo. Lakad naman. Yan na. Mabilis to. Kompleto ka. Ang mga bagay yung baka sa kompleto. Friday ha. Pahinga mo yan. Batayan sa Friday. Batayan sa Friday pa mo yan kuya. Ano naman ang massage ng mga stroke? Light lang naman. Hindi naman kailangan ng hard. Kasi yung dugo parang flow. Massage na 30 minutes, kuryente, 50 minutes, tapos warm up, 30 minutes lang. Sisi na. Ang kering-kering niya yung mga ginagawa ko, no? No? Bakit? Bureak siya, no? Kaya pa natin ito, no? Hindi ko din mo. Pulis na rin, no? No? Saka sa Mesyente, nagpahinto, tumaas ang sugar, patay, diabetic, kaya ng kanin. Oo, napalakad ko na eh, yung minto. Pag ginto, balitaan ko, ay nakain ng kanin, patay. Dapat brown rice ang pinakain. Hindi yung white rice. Sabi ko, patay tayo. Kaya sila eh, ito pinito eh, sabi ko, hindi ko magagawa, sarado niya. Tapos pinakain ka ng bawal. Natin bawa, sinabi ko naman. Kasi matakaw daw eh. At yung panakala. Nagpaano na, parang kala niya magaling na siya, di ba? Nakalakan din. Sabi ko, meron pa naman konti ka ako, dapat yung... Bakit maganda ka pa yun? Ha? Hindi siya... Tama. Sino mo? Sino? Ano yun? Dito? Sino mo nga? Sino mo nga?
Dilim no guys, no? Isa na kayo, brown out. 6 po. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kabila, sa lower. 8. Dito. Mas lakas to. Nangibi pa ito. Tapos mayroon pa yung bulan mo, yung makalakad. At nakalakad. Yung makalakad. Sayang, no? Kasi, sige. Ayan. Ilan? 8. 8? 9 ha? Plus 1, plus 1. 7 po. Plus 1 tayo. Mas kailangan niya kasi wala sa plus ng ano. Pag gano'n, pakabigyan ano dito? JC na. Solar. Maano naman yung solar. Marami kami solar din sa ano. Wala sa labas. Sa labas po. Kung solar yan. Gusto mo siya. Sakit. Oo, nagdali tayo ng isang ano. Nakakatuwa, no? Nakakaupo na siya, no? So, nakakatuwa guys kasi nakakaupo na si Kuya Marciano. So, our 5 sessions, improvement niya. Dati nahirapan tumayo to, nakakausap na raw ng maayos as per as ACM niya. So, ito yung mga improvement niya for this 5 session. Yung lower back niya na-improve. Tapos yung reflex niya, yung reaction kapag nire-reflex ko, mabilis na. So, hope and pray na si Kuya Marciano ay mabilis na yung kanyang recovery. Humihin yung power mo. Cut na natin. No. So, sa muli po, and this our therapy for this January 15. And God bless po all of you, okay? Ay, ilaw eh. Pasok ka? Ba? Bakit may pasok? Ayan. So guys, hindi na natin tinuloy kanina yung video natin kasi wala nang yung backup ng power ni Sherwin, mahina na. So, again, pumuli si Modelo Magkepeng and this is our 5th session kay bedridden, stroke patients, Marciano, Weco. Ilan taon ito? 63? 63? Kailan ba siya na-stroke? Noong December 16. So, December 16, 2024 siya na-stroke. So, December, bago pa lang. 1 month bukas. Mag-1 month bukas. Birthday mo bukas, ha? Ha? Okay, God bless. Ayan.